grabe. Talagang Wala. parang tayong ano. Malinisin natin kagad. Ayun siya. Ay! Ay! Pala sa may pinto pala namin. Good morning mga ka-dragon. Ayan, maaga kami napasugod ngayon sa sa tindahan at mayroon tayong may nangyaring hindi maganda. So ayan guys, yung mga tao pinag-uusapan yung aming tindahan. Yun nga, mayroon daw na disgrasya doon sa tindahan. Titingnan namin kung ano yung nangyari. Ano daw, dalawa daw namatay doon sa tindahan. Diyos ko po, grabe yung balita na yun, nakakatakot. Nagkarerahan kasi. Alam mo yung kagigising ko lang, yung tanod doon sa sa bahay. Sinabihan na ako agad, ipababa kasi kami. Ngayon pababa pa lang ako ng bahay, sinabihan. Tinawag niya ako kung pupunta daw ba kami ng tindahan. Ang aga-aga naman. Yun pala, yun na. May nangyari palang disgrasya. Mga lasing daw. Nagkakarera. Anong nangyari doon sa aming tindahan? Diyos ko po. Yung bakod naging kwandaan. Opo. Putol-putol yun, takpan lahat. Doon pa lang sa may puno kay Yulen, bumaba na yung motor. Ibig sabihin, bakit po namatay? May tusok daw dito sa isa saan? Putok yun dito. Ay, shit. Daming ang dugo. Sorry. Hindi ako nakatulog kagabi. Nung nakita ko yun. Wala man po nagsabi sa amin. Diyan na tayo ay may isa. Hindi spot dyan. Pero yung isa patay na rin, dalawa po. Pero yung isa, iradalin daw nila ng Palapan. Ay, buhay pa. Sabi na, ang balita sa amin, dalawa man napatay na silang dalawa. Pero naman, dalawa daw napatay. Ay, may isa. Kasi kalaki na yung isa. Tusok niya. Yung isa talagang... Pero nung po yun, nakita niyo po sila doon? Oh, andun kami kagabi. Akala ko nga may nag-aaway lang, sabi ko. Hayaan mo lang, sabi ng isa. Sabi ko, hindi ka ako dun sa mga vlogger ka ako yun. Ba't may umiilaw na ako ng motor na nakatumba? Yun, naglabas siya. Doon nga ako lumabas sa kusina at yung susi, sa harapan namin nakasusi. Pagkaon namin, yung nakahandosay na po yung dalawa. Nag-aunahan kasi sila na... Dalawang ilang... Tatlo silang motor nag-aunahan. Yung dalawa na yun ang... Na-disgrasya. Magpakurbada po. Opo. Diniret yun, bumaba yung motor nila dun sa may kwan, dun sa may damuhan. Sunugin yung kondor sa may... Kami ng gasolina yung mga tubo. May mga hipon pa doon na isang supot na... Saan galing hipon na yun? Dala-dala nila. Nang-oriente daw yung mga yun sa kwan. Mga lasing na po kasi. Oh my goodness. Ano yung pagpunta sila doon? Ano ba, uwi na po dito. Galing po sila ng Amaling Uno daw. Mga lasing. Taga saan po yung mga yon? Taga Kamali naman. Buko yata, Wamali. Pupunta daw sila dito sa dulo ng tulay. May kamag-anak sila dyan. Dalawang beses na daw na nagbalik yun eh. Magkapatid daw po yun, sabi? Hala. Ang sama makamo. Once sa mga tan. Kung tayo doon na yung anong gawin, magpunta kayo mamaya doon. Punta na ako dyan, magtanim na tayo. Pinasatusin. Magbunta nga kami doon, tignan nga namin. Hindi kung kwante. Pintuan sa may ipuno na kasya. Yan sa may yung tapat ng pintuan. Doon sila nagbulagta. Hala. Sabi nga posting nga na ikabkabit dyan. Kakagawa mo pa naman yung poste. Iwasan yung wat. Yun. Lakas ng impact ng motor. Sobrang bilis kasi. Magtulong mo tayo magkalit. Oh, ibili mo na to lahat ng krudo ko. Sige, tayo. Balik na lang kami. Opo. Thank you. Sige. Ayun si Kuya Joey. Siya yung kasama namin sa bukid dito kay Uncle Nardo, yung anak ng Uncle Nardo. At saka kapitbahay na rin namin doon sa Manuot. Sila yung kagabi. Pinsan din namin yun, pinsang buo. Si Dr. Joey. Wala, Diyos ko, nagapanghina yung aking laman.
inaano ko, hindi kaya, ay, mga lasing naman yun, hindi naman tayo sisisihin dun eh, no? Hindi, kasi yun. Ba't hindi naman galing sa atin, binangga tayo eh. Kumbaga, ano, sa unahon doon pa. pa lang daw sa may batuha, ay, ano yun, sabi ni ate, sa may kay Yulin, ano na sila, bumangga na sila. Ay, malalim yun eh. Umakyat yung motor nila. Gumano niya. Lumipad. Kaya, yung bakod kasi namin, guys, na yun, pinag-iipunan pa din namin. Siyempre, medyo may budget din kasi yun. Hindi pa namin agad bakuran. Baka ngayon, mapilitan ng bakuran. Ka naman ng poste yun. Oo nga, laking poste pa ng binili ko. Taba na yung poste na yun. Tanggal ah. Tanggal, nakita ko. Ang inaano ko, bakit namatay agad sila na ano? Bagay kasi Kasi hindi, mabilis na takbo, tumama sa bakod yun. Wow. May tusok ng isa. Diyos ko ni. Magkapatid pa daw guys yung ano, ang sabi magkapatid. Kung ng bakod, siguro nakatusok. Oh guys, ako natatakot. nanti kasi. Ako hindi naman ako takot sa multo eh, kasi tinatakot nila kami may multo na daw sa tindahan. Hindi ako takot. Ang kinakatakot ko yung ano, kasusunod ulit may ganun ulit na pangyayari na ano, kaya dapat ngayon. Ayun nga, dapat makapagdaw ang doon. Pagulagyan ng babwer. Babuer. S-wire. Babuer. Para makita ang tindahan. Tapos lagyan mo ng tindahan, lagyan mo ng ilaw. Ngayon lang kasi kami pumunta guys at kami ay Tapos sumamba pa. susunod, lagyan yan solar doon para... Sayang yung CCTV natin noon, hindi na ikabit. Tapos bawat laan mo dyan sa kalsada, ina, puro gano'n ang epekto. Hindi pa ako naglabas sa kalsada mo kanina. Hindi mo alam ante? Hindi. Ha? Wala akong alam. Sira na nga, Oh my God, ayun pala siya guys. Paano tangalin ako nagbangon? Siti, ano yung dilid mo? Ala, grabe. Talagang, Wala. Sumandi. parang tayong ano. Malinisin natin kagad para Ayun siya. Ay! Pala sa may pinto pala namin. Tanggal nga oh. Ayun yung dugo. Ayun. Ay, shit. Ba't din sa loob? Dadang na tayo na. Patuloy na kanya pa. Ay na. Pagkala ko dito. Ano, paano na yan? Siti, gumilid nga kayo. Oh. Ay, dapat pala eh. Nalat ng bakod. Doon pa lang pala. Doon pa lang na ano, gano'n na sila. Sumalpok lang talaga sila dito sa amin. Patay ka gabi. Nag-overshoot siya. Nabidyo pa namin yun. Saan yung video mo? Patingin. Andun po kay Jubert. Ito oh. Butas po yung ulo. Ay! Butas ang ulo? Dito po. Tapos naiknap yung balat. Saan, papunta sila dito pag ganun sila? Galing po amaling. Ito guys, yung ano. Tulog gabi naman na yun. Gabi na yun. Alas 10 na po. Ito yung ano, dito siya nag-umpisa. Ayan, itong daan na yan. Yan. Pag ganun, sumalpok na lang siya doon sa tindahan. Mga 10 po, 11 po na po nila nakuha kasi 12 na? 10 po, 10 ng gabi na nakinuha. Kaya nga 12 na nila nakuha. Sinuro. Yun po, sila nagsimula eh, oh. Kaya nga yung layo. Oh, may dala silang palaka. Hindi, ano daw po yan, hipon. Hindi ba yan? Nagkuryente daw po sila. Feeling ko yung isa patay din. Kasuka po ng dugo yung kagabi. Akala ko dun sinuro, banda, dito pala. Oh. Akala ko dun sa kabila. Akala ko ngayon na ako nagpunta dito, hindi ako nagpunta kagabi. Takot ako eh.
ano niya sana doon. Lasing po yun, lasing. Hawa yung ate kagabi, iyak na iyak, nagamakaawa. Itakbo po sana namin ang tricycle namin. Kaya lang po, ayaw namin galawin, baka sa amin pa mamatay, baga masisi Oo. kami. Opo. May bakal. Hindi niyo po alam? Kaninang umaga lang namin nalaman. Hindi ko po kayo Patay daw ang isa. feeling ko kayo din yung isa malala yun. Patay. Kasi yung isa Patay yung isa siguro. Patay din. nabalatan yung ganito niyo. Parang yung namatay. Dito pa Yung lang. kagabi, doon sa sakyon. Yung namatay po, yung nandoon sa may ano, sa may pinto. May pinto niyo po mismo namatay. Tirikan niyo na lang po ng kandila. Karami yan dyan kagabi yung mga nagbuhat. Puno-puno. Kung yun dyan. Buti sana kung buhay pa yung dalawa dito. Ipakain na siya. Hindi. Ano? Lilis. Paggabi wala naman sila dito eh. Baka may araw pa, baka magdugian. Sumama sila dito. Dito nila po Hindi naman kilala. Hindi ko teka mo si Clara. Hindi naman daw, taga Kanturi daw. Ay, Ray. Dila to Ray. Hindi mo alam, Gad? Hindi. Kanina lang namin nalaman. Tulog. Kami nga rin, di namin alam. Pitiw, may kwintas pa pala doon, oh. Malayo naman na itong pa. Hindi naman namin na ano to, kargo, Kel. Eh, kasi doon siya galing, oh, ayun, oh. Huwag mo munang Dalawin. lilisan nyo. Kailangan, Kahit dito sana pinunta niya dyan, oh, sa damuhan. alay, talagang mabilis. Doon pa lang kagabi, gaharurot na yan eh. Oh, kaya. Ginahabol siya ng isang motor, tatlo yung nagkasunod eh. Mawala kay Kitty. Kagdami yun siya. Hindi mo ako magtulog. Ano nga mahawakan namin yung patay? Later. Pati ano pala, may dugo. Detective ko na ako dati. Shit! O, diyan ka magdiba-diba kayo na Rodel. Kaya kunan ka ng... Ay, may dugo pa. Magkaya ka dyan. Ray. Kakaskas yun eh. Isa nga eh. Bububo! Ay, Meron pa yung chinelas niya, oh. Bago pa yata yung chinelas niya, ah. Hindi, basahan yan dyan. Ay, basaan ba to? Dito yan sa amin. yung pin niya na... Oh, may kwintas pa. Saan? Saan ba yun? May bumag. Kunin mo daw yung kwintas. Punasan na lang po namin yung dugo dyan. Kaya mo, ano talaga sobrang ano nila o. Tapos lumusok sila yan. Eh, lasing. Mabot pa sila dito. Dito rin tayo doon. Sino kaya wag dugo ka lang sa... Mga baka, mga baka,
Hindi ka bulutong tubig, hindi ka bulutong tubig yan. Siyempre, wala kami. Ano naman iyan? Nagkaroon ng baka meron ka nagkatrilihan, hindi ko na naiintindihan. Ay naman, pahilig ko ng mga bahay. Deliver lang sininto. Ayan guys, mukhang mababakuran na natin to ng hollow block. Huwag mo lang magkain si Auntie Ligaya. Gawa muna natin ng bakal. Puro safety man. Ayan guys, dito galing yung motor. Papunta dito sa tindahan. Kasi dito pa curve talaga yung daan. Kaya kung ano ka talaga, mamulan ka ng preno, sa tindahan ang bagsak. Dito pa lang sa may, ano na to eh, dito na sila nag-start na ano eh. Ayun oh, mamulan ng balance eh. Ayun, daan na yan. Sana, nung tinumba niya na dyan sa damuhan, baka sakaling buhay pa. Dito talaga daw na yung guys, yung isang namatay. Parang ba silang patay? Ay, ang sabi daw buhay kagabi. Kaya nga, ang sabi sa amin, dalawa namatay. Sabi ko sila. Ay, namatay siguro. Gabula yung ulo niya. Yung nagkuha po ditong barangay Tanod. Inilawan ko kagabi. Kaya po gan. Gabula. Gano'n siya, gabula dito. Gano'n. Gabula. Kasi mata niya daw magluwa na yung eyeball. Pero isa wala. Wala nang isa talaga. Undas patay agad siya. Pero bata pa po yun. Bata pa. Hindi ako nagkakamali. Mga line of 4 yun o kaya mga 30 ganun. Wala na, hindi na tayo maka-overnight dito mga ka-dragon. Sulo kita dyan. Hindi naman siya tumama dyan, sa may bakal. Sumama pa rin yung pero hindi na siya kumbaga dito. Oo. Talaga, dito siya sumadsad sa may kalsada. Hindi na siya tumama dito sa bakal. Gumulong lang yan. Dagdagan mo pa. Mahugot ba naman yung Gumulong lang yan. Dito. Secondary na lang. Tumamat sila dyan. Yan. Yung dyan pa sa banda sa may Buti na lang mga ka-dragon. Wala na naman tayo dito. Diyos ko. Salamat po, Ama. ang akala ko gabi, ano kasi ganun, ang dali siya dito. Kasama yung isa, ayun, hala ko siya kasi gabi, nagaganon ganon. Kaya nga, may kidlat, may ganito. Buti na lang nga, laging wala tayo dito. Thank you, Lord. Tsaka buti ka mo, hindi truck Kuya Joby, kundi pati itong tindahan, sira. Binigay ko kay... Ante Ligaya, dito tayo matulog mamayang gabi. Kaya nga, kasi nga, pasukan bukas marami tayong gawin. Sabi ko, dito, doon kaya kami matulog. Mamayang hapon, maaga pa na lang tayo magluto. Eh, dito tayo matulog eh. Oy, Oy. Ayaw mo Wala yan. binabalak namin na nga dito kami. Oo, kasi nga, pasukan bukas, marami kaming gawin. Hanggang dito man. Lalong ayaw na ng Tiligaya. Ng Tiligaya pa ka takrot-takrot. Dapat ito yung mga tao sa nang Kaya nga, iniisip ko, buti hindi tanghali yung may mga estudyante dito. Kundi karaming nadamay. hindi naman Hindi naman sila magpatakbo ng May sa bagay. Kasi pag araw, nakita niya naman yung kalsada. Dito kasi banda madilim eh. Saan ba siya nagsimula? Kaya, Nag-discuss nila na yun hanggang Ay, doon. ito? Simula doon sa may kahoy na yun. Papunta dito. grabe. Lumubog sila siguro dyan. Lumipad yung motor. Kaya dito na. Saan banda yung motor kuya? Nandiyan ang motor. Ay, dito. Sayang tuloy yung hipo na dala nila. Ay, may hipon pang dala. Ate nila may dala na yun. Ha? Yung ate nila may dala.
Kaya mag-uwi sa bayan yun eh. Ay, hatid ko na sila? Oo, ito na naman sa Batuili. Batuili na sana. Babae dyan sa Batuili daw. Yung ate, iba rin sa motor? Iba rin eh. Nauna na yung ate nila? Oo, nauna na sumunod lang yung dalawa na yun. Oo. Ay na doon pa lang inalampasan na sila ng dalawa na yun. Nauna na dito. Ay, nakakita din yung iapid. Oo, tuling ka talaga. Nakabuido. Wala, tulog kasi ako nung nangyari ito yun. Nakadami kasi ako kahapon. Rinig ko lang yung nagpumagamak yung mga kawayan. Sabi ko dali. Disgrasya. Yan. Dito kayo, kayo po ako. Dito tumama. Dito. Hindi na dyan, tumalsik na lang yung dugo dyan. Hindi na tumama dyan. Yan, doon parang galing. Yan sila nakita namin na nakaando sa'yo na sila. Oh. Pero dito yan, tapos nila yan. Oo, yung dito. Yung yung inaros nila ng mga puste. Tapos sa mga puste. Baka nakatulog eh. Tumbalad eh. Oo. Alas 11 para eh, kainuman na. Yung umaga. Patay ka agad yung isa eh. Si Junmar. Ano apelyido ko yan? Yung Hermihini. Termini. Hermihini. Ay, yung isa na yun. Pinsan niya yun. Yung isa na yun. Kapatid yun. Yung isa 50-50 na sa Kalapan na lang. Ay, 50-50 Di ba magkapatid isa. yung ba na yun? Hindi, 50-50 pa lang daw yung isa. Ano sa Kalapan daw? Kaya na sa Kalapan. Butas yung Butas ang ulo na yun. Yung isang mata niya. Halos magluwa ang mata. Lumabas yung... Yung isa? Yung isa yun, Pero dito, patay ka delikado kung mata na. dito yung isa. Oo. Sabi sa kanila po. Pwede kasi ba yun maglabasan pa magbili ng Hindi ulit man ng po anak? namin alam. Taga sa inyo yan po yan? Dito man ako ang bahay ko sila doon. Sabi ko nga bakit Kamag-anak niyo po yun? Pinsan niya yun. Alin yun, right? Opo. Pinsan niya yun. Ay, sino na yung nagwala na? Na babae naman na yun. Kapatid ko po yun. Kauwi lang din yun yung nadisgrasya na yan. Kauwi lang din yun. Galing Manila yan. Galing Manila yun eh. Yung dalawa na yun. Kauwi lang yun. Kaya hindi na pala ang buhay nila dito. Nag-birthday lang yung nanay nila nung isang araw. Hanggang kahapon yata ang inuman hanggang. Walang tigil. Uuwi lang yun eh. Galing Manila. Yung dalawa na yun. Natid lang nila nga ang buhay nila dito. Kaso yung dalawa na yung nalasing, nagsama-sama lang talaga yun. Yung kapatid niya talagang magpunta yun doon sa bayan. Yung dalawa na yun, nagsama-sama lang yun. Palibasa yung lasing. Ginapauwi na yun. Kaya mahirap din kasi kung lasing ka na mag-drive ka kasi. Naabot Tapos sila doon biro mo, ngayon ang sinampuso nila na damo na yan. Hindi hamak yan. Tuling lang. Tuling talaga. Yung isang nag-rescue dito kagabi. Ba't nyo sinunog? Barilan yan. Hindi na lang. Ay, Laylay na talaga. Tsaka babaho yan yan. Ang kadaming dugo. Hindi na yan siya pumalo dito. Natalsikan lang ng dugo to. Ayaw niya yung dugo. Oo, natalsikan na lang yan, pero hindi na yan pumalo dyan. Secondary lang yan. Kasi galing na siya dun eh. Kumbaga mahina ng kuwan, dyan, dito na siya umabot. Hindi na yan pumalo dyan. Motor, dito na lang yung dugo. Talsik na lang yung kaya may Hindi dugo-dugo. man nakarating yung motor. Ilan? Isang Isang motor lang. motor lang po yun. Magkangkas na. Kasi mabuhusan na tuyo na yung dugo. Pusit-sitan. Ito napulot ni Kuya Joby oh. ano yan? Yung ano yan? Yan yung nahulog kanina? Baka sa kanila po yan. Eh, ito na nga inasabi ko kanina may sabi ni Roger, wala daw. Cross ito. Gold Hugot ka oh. naman. Gold. Kailangan na ipabakuran ng ano to. Matibay-tibay. Sabi niya ng mga tanod ng manot. Eh di, tumakbo agad sa kapitan dito. Dalawang taro yung dalaw niya. Nakabula sa ulo ng kagano. Dito nga para lagyan na lang. Ito, ilagay nyo na. Ilipat nyo na yung buho. Kadami daw tao dito kagabi. Ginaoras sila may tante.
Kayo na naglinis ng bakod na yan? Kami. Wala talagang magandang na idudulot yung alak na yan. Yung boyfriend ha, kami dalang po sa Talagang ipapahamak ka na. Buti hindi nadamay tong mga lamesa, kundi na Buti ka mo lang dito na basag tong mga to. Parang pinapalis na kami dito mga ka-dragon sa Manuot. ano lang yan. Kinidlatan yung Subok lang yan dito sa atin. puno. May nadisgrasya. pa tayong 1 month. Nagkakataon lang, coincidence lang ang lahat ng mga nangyayari. Baka mali na napatay na bagos ko. Nakatanggal sa banda natin yun. So yan mga ka-dragon, yung sinunog natin doon, ano natin, ihukay natin dito. Kasi hindi masyadong nasunog yung dugo-dugo. Kurang nga to. Malap na yung darot na. Matakot na mag-isbo sa gabi. Pag natulog ka dyan. Binga! Kaluang-luang dun aw. Kaluang-luang dun. Kaya nga. Next week, ante, dito na tayo matulog. Patagalin pa. Kala ko katurog-turog ng tipasing sila magaya. Hindi na ako makatulog sa labas. May pala dito dati. May isang pagita? Ha? May isang pagita? Gal-alya na agad. Walang kamay. Ha? Mapaso eh. Kasi ang kwento nila kanina, labas daw ang mata. Ganyan. Buhatin mo na. Yung mata niya. Lang. Hindi na yan siya nagtama dyan. Natalsikan lang ng dugo yan. May bungo na lang siguro sa dyan na nandiyan na siya makakain. Sabi nila kanina, yung isa 50-50. Pero may nagsabi, patay na rin daw.
oh, madugo yun dyan, oh, nasip-sip na ng buhangin. Sana may bakas man lang ito ng gasgas. Oh, hindi yan, natalsikan lang yan. Kalain ng pinanggalingan niya, magkwan pa siya dyan. Ito na yung kanila. Doon talaga sila na simplang doon. Tapos sa sobrang bilis nung ano, dumiretso dito.